Direksyon po, ano po direksyon mo yan? Makita muli. Title po, makita muli. Yan. Dahil dyan?
pagkain sa buhay. Left ko siya. Sige. Nakasumpa na lang ha. Siya po. Ayan, music sa mga ganda. Ako laksong mo pala, kalimang kong gawin sa muya. Magkait salamat po pala kay Carlo. Birthday. Salamat sa maging balik. Tsaka sa yung siya ako na. Yan, laksong mo pala. Nagsinuwi.
Pagkas, may po, Ate May.